Hello po mga guys, Alphys TV na babalik sa inyo. Tapos ngayon, meron pang isa pa. Ano na yun? Saan ba yung galing lahat ng mga Okay, one by one natin i-review natin. Yung first things yan, yung I love Taiwan. Comment below kung nakapunta na kayong Taiwan. Okay. Yung bubuksan natin. Yan, yun na yun. Quick unboxing. Ay, nahulog na naman. Balik naman. Ito, Taiwan. Okay, binuksan ko na dahil kikip ko na lang sa wait, tanggal. Sige na, bubuksan ko na nga. Update ko na lang. Next naman ay eto, Taipei. Di mo naman maintindihan Chinese. Dahil bubuksan natin. Saan ba? Ayun. Sinadyo ko na po. Okay. Hindi ko na mabuksan. Yes, buksan na. Ito naman ay places yan eh. Diyan muna sa Thailand. Taipei. Ay, yun yung capital name niya. Focus. Ganda pa niya eh. Pag inano siya sa ilaw, buksan natin. Ang bubuksan ko to. Screw you! Ito. Ay, yung kinita ko. Keychain yan. Okay, di ako nagbibiro keychain. And may mga names dyan. Kita mo mga guys. Sige na, wala na. Next naman ay ito. Ay, sapit. Ito. And yeah. Tapos na. Ay, si Black Bear. Pang itim na puso. Screw you! Oo nga. Siya yun sa anime character. Don't worry, nakastick yung magnet na yan. Ay, walang kwenta yan! Tapos naman. Wow. Ako pa naggulo. Hindi ako nagbibiro. Sorry. Ako pa naggulo. Sabi ko, parang nagsasabi ako ng hapon eh. Ako pa naggulo. Okay? Gulo yung ginawa ko. Ako pa naggulo. And next ay constructions. Ay, baliktad. Ayan. Kay Chinese. Blah! Screw you! Yeah! Next naman ay ito, Taiwan. Walang kwenta to, okay? Okay, wala naman special dyan. Wala special dyan. Ah! Ito. Paano ba? Balik ko to sa dati, okay? Yan, good. Balik na sa dati. Parking lot. Walang kwenta. Ito din. Walang kwenta ito. Ngayon, goodbye. And especially, bubuksan kita. At yung pala, ibalik ko na pala sa dati. Yung Rubik's Cube. Pero sa karton lang.
Sa box lang, okay? Okay.